good morning. At yan, at napakaaga namin ano. Yan, papunta kami ng Moraine Lake. Napakaaga. Umalis kami dun sa Banff. Ano? Dun sa downtown ng Banff. Mga around 5 AM. Tapos pumunta kami dito sa Lake Louise Mountain Resort. No? Yan. Pakita ko sa inyo. Kasi magsi-shuttle bus tayo papunta ng ano no. Kasi hindi pwedeng ipasok yung sasakyan doon sa Moraine Lake. Hindi, stricto na sila. So, yan. Gusto nila parang you'll take the bus going there. Eh tayo, hindi tayo nag-take ng malaking bus kasi mahaba ang pila usually. Ito kinuha natin parang tayo lang. Parang private company. So yan, private. Malit lang para na sure ano, na makapasok tayo. Pero sabi nila, 'di ba, pag meron kang disability sign, ano? Oh. Sabi yung dirinig namin, pwede kayong makapasok doon. Yeah. Pero pag wala dito kayo, magre-rent kayo ng sarili ninyong ano, shuttle bus. Sabi ko nga magkukuha ako ng disability card Sabihin ko magpapagap akong bulag-bulagan. Driver. Para paglabas ko paglabas, sir. Wala namang problema sa iyo Parang kuya, nasan ba? Kuya. Masuntok tayo. Ay, sir, di ka pala nakakakita, disabled ka pala. Yan, at napakalamig. Pagising namin masakit yung ulo ko. Kahapon medyo mabuti yung pakiramdam gawa ng sa lagnat nga Pero okay na rin. Medyo masakit na lang ng konti ang ulo. Pero mamaya wala na yan. Nakainom na tayo ng Advil. Yan. Ganda ng ano. Yan gondola. Sightseeing. Lamig. Daming bus. Yung mga lalaking bus tour bus ata papunta yan doon. Magbabayad kayo. Yan ata. Dumating na yung bus namin. Anong oras na? 6:25 na ata. And it's cold. Yan, napakalamig yun May snow pa. Ewan ko lang yan snow yan sa taas ng mountain. Helen. Yeah, for school kids. Thank you. Thank you. Thank you. Good morning. Yan na. Hindi na kami doon sa malaking bus, dito na lang. Yeah. Ay, di kita What? Garo di kita para magilang pag-video. O syempre gusto ni Marco sa bintana siya. Ika na, kani. And running up and down the road. I think I'm at 253 trips so far. So I know every bump and dip in the road. I'm gonna hit them all. But I will try and make it as smooth as possible. So we're gonna head out now. We're gonna stop in the village because there is 2 guests that are still not here and they might be out of the village. And I'll swing by there, see if they're there, pick them up, and then off we go. So yan, at biyahe na tayo, no? Pero meron pang dadaanan na 2 pasahero ata sa ibang lodge. It's important to note na bawal talaga ang late. So dapat talaga maaga. Kami napakaaga namin, no? Bibilo ka to, chief. Kami yun, mananahan. Tata Mountain. Hindi pa po kayo si Jig-Jig nga na. Hindi ba nang yung mountain? Hi, say hi. Wave hi. Kuya. You have a second? Yeah? So there's 24 people on here. Yep. They just wanted to say something to you. Good morning! Good Last week I had a black bear
walking up the road as I was coming down. So we just have to come to a full stop when there's wildlife on the road. And the bear just walked right past the side of the bus. Didn't even look up at us. Oh, that was kind of rude, but it was a beautiful black bear, really super healthy. The coat was immaculate. It was really nice. Sana pa kayo nakitang bear, babe. So, 142 ito eh. So bilang pa lang nindang bear dig yan, may tag. Marunong naman, taro sabi niya. Bear number 142. So yan, at nandito na tayo sa Moraine Lake. Yan. Napakaganda, napaka yung driver namin napakadaldal. Marami siyang binigay na tips. Trivia na rin, konti. Yan. Pakita ko na sa inyo to. Oh. Yan yung yan yung bundok dito. Sabi mo, Daddy, so explain mo na lang na wala pa kasi masyadong sunlight ang lake, hindi pa blue. Yan, sinabi niya na. Pag nag-elevate ka, mahiling mo blue talaga. Pag nag-elevate. So yun, ito yung sinabi ni Mitch na papunta nun sa famous na pag-take ng picture dun sa Moraine Lake. Kumot ni Isabel. So dito kahit kahit summer, kung yung may mga balak pumunta dito, yung mga nasa Canada or yung mga gusto nyong puntahan to sa future, try na mag-ready na mga panlamig, kasi nga ay malamig. Even if it's summer. Hindi namin alam na na ganito kalamig. Wow! Pwede ka bakal coffee at siya. Wow. Look at that. Water. Wow. Ano daan? Ano naman yung sinasabi? Para kami ng lalong ng liit dito. Ay. Hello. Ayun na sila kuya, taas na. Nakaka-amaze tong lugar. Siya yung asawa ko nag-hike, nakadress kasi lake sa kabila nito, lake na ang tawag dyan, mag-picture kami. Ayan. What is this? Going there. Oh, wow. Kita nyo yan? Ang healthy ng gubat, Ha? Kala namin mas maaga na kami. Kasi sila nga pababa na Ano talaga, mas earlier. Hindi pwede atang mag-book ng lodge dyan, Kaya he woke up 1 AM because there was earlier. Earlier pa. Hindi kayo nakakatakot dito. May masalubong ka dito grizzly bear or mga black bear. The camera doesn't justify how beautiful the place is. Yeah. Almost there.
Okay. Oh my goodness. It's so breathtaking. Ay, Diyos ko! Si Manay! Salamat. Para mo magandang yan. Paano ka? 1, 2. May arko yan, oh. Okay na sa'yo. No? Napakaganda. Yung araw ay hindi pa nasikat no, masyado. Pero nandyan na yung ano. Nandyan na yung ano niya. Race niya. Galing kami dun sa baba. Kakapagod mag-hike. Yung mga tao. Palibutan ng bundok. Hindi na mag-cry. Hoy, nandun yung lake oh. Siyempre pa kay mama. Okay. Pero ko ano, Grabe. garuto na ano. Parang totoo. Picture ka po. Ay! Nakakapagod to. Mag-hike. Picture ka po. Dalihan mo na. Tatsan kayo. Saan ka na ay, Jo, arubon. Hani, arubon ka itong ano. Ano, pwede ka Ay. Ayun yan. Di, Mga pang Dominic Roque. Oy, kuya! Papa, mag-araw ka man daw kaning posing ni kuya. May tinatawag. May balon-balon pa lang si kuya. May balon. Kaya, kuya, may balon. Kuya, oh. Ha? Alam mo, nawagil ka sa likod mo. Ay, daiba ko dyan. May- 1, Kuya. 2, 3. Wow! Center. 1, 2, 3. Yan. Ano, may balon-balon pa lang si kuya. Yan. Magiling ka man. At saan magiling ka? Kuya, may mga balon-balon na pala. Picture si Kuya. Behind the scene. Yeah, behind the scene. Behind the scene. Duman ka dati sa Katay din, para nahihilig ang behind the scene. Kuya, sa mo na ako yung balon-balon na araw kaya na posing. Yan, di ba? Grabe nagpa-picture. Buti maaga kami dumating kasi nga kunti pa yung ano, nagpa-picture dito sa spot na to. Kasi nga naman no, napakaganda naman talaga tong spot na to eh. So mamaya dun tayo sa lake. Yun ang pinaka pinunta namin dito, no? Yan at doon naman tayo sa lake. Yeah, baby, let's go. Nakakapagod tumaas pero worth it ano pag nakapunta ni dito sa taas ng bundok. Sana wala kaming masalubong na grizzly, ibang usapan 'yun. ng mga wild animals. Yan. Sila nag-hike din. Punta na tayo sa lake. Yan, dito naman tayo sa may lake. Ano? Yan. Wala pang sunlight na tumatama sa lake kaya yeah, kaya ganito pa yung itsura niya. And after this, Lake Louise naman tayo. Daddy, sabi niya blue. Blue. What is the color? Baka doon na. Pero may takot ko. Dami ng tao ng konti ano. That's nice. Yan marami ng tao no. Yan, marami nagpa-picture sa lake. Kaya maganda pag na maaga. Yeah. Yan. Napakaganda naman kasi talaga no. Lalo na siguro dun sa isang lake, yung Lake Louise, ano? After nito pupunta kami doon. Everyone is wearing like hiking na outfit pero me Nakadress. Photoshoot kasi. Ako nga meron din akong dalang pamporma. So, buti na lang yan. Dinala kong pang hike dito sa lake na to. Okay, thank you. Thanks. Yan na lumalabas na yung kulay ng tubig kasi nga yung sikat ng araw to. Sumatama na. Parang pag pinicture parang fake eh. Parang nasa studio.
Benta. As if all I have is you, then I'll be just fine. Ay, itong Dito, may mga... Ayo. Hindi kita. Opo, May mga may mga Pilipino tayong nakasabay. Na kami na rin naging photographer niya. Pag sabi niyang tingin dito, slow motion. May shades pa. Kaya naman ang mga ano natin kasama yung mga photographer. Yan. Tapos, Ano, upo ba? Yan. Kasi dito. Yan, tapos nakabit nun sa taas. Dito na kayo para mag-almusal. Oh! Kumusta pre? Yan, dito. Hindi na kailangan maghanap ng tunay na grizzly, nandiyan na. Yan, at siguro magkakape muna. No? Let's go. Yeah. Let's order. Come on. That's a chick, mom. Yan, at dito na kami nag-aalmusal. Time check. Time check, anong oras na? 9:20. 9:20, yan. Yung bus namin sa alas 10, no? Pabalik ng ano, saan yun? Sa bus stop? The bus terminal. Tanungin mo si ano, puno ka bala. Ang sunod namin sa Lake Louise. Yan. Louie. Lake Louise? Lake Louise. Lake Louie. Hindi ko. Basta may Louis. Louis. may S baga Marco ano. may ipa nga, Luis eh. Big Louis. Thank you so much. Eating. Eating na oh. Bakit nakita kayong punduan? Uy, nahulog. Hindi ako matao, baka agutan kita. Minsan magbawal yan. Bawal yan. Uy, nahulog namin yun. Ito eh, kaya nananaba eh. Tinapay yan din eh. Nakutunta, pwede pa. Kinakain, no? O, ingatan, nagbabalik pa. Oo. Baka tumaas yan. Nagtataas na. Ayan, punta tayo dyan sa mga ano, pangpang ng ng lake. Ayan, sa mga Camorentos daw. Pakaganda ng bundok. Napakaganda ng tubig. Ay, Jesus. So, pag panahon ng taglamig eh, punong-puno ng ice yan. And ito ay frozen din to. Doon tayo sa mga may nagbo-boat.
Pwede magrenta dyan para Okay, so it starts to loosen up. mag-boating dyan sa lake. Back down again, and then I kind of started loosening up. I'd say sure. Yeah, so it's one that's like the wedge. It's just like really. Have to do that like every 20 seconds. This mountain includes the triobites or horseshoe crab, sponges, worms, clams, mussels, and algae. At isipin niyo po itong nakikita niyo yung mga bundok na yun, no? Nasa ilalim pala yan ng dagat dati. Picture, Daddy, I think you should take a video. Oh no, this is coffee lang. Oh. No, At punta na ako dun sa may shuttle. Punta na kami dun. Gawa na meron pa kami, pupunta pa kami ng Lake Louie. Ayan. Doon ang sunod nating destinasyon. Shuttle. Shuttle bus. Pakaganda, no?